ko muna yung likod niya, ito, mga paa. Tapos sininangan ko ng lead para mabilis kumapit dito. Tapos nalinisan na rin to. Tapos nalinis na to. Yan. So, subukan natin ilagay. Medyo mahirap to. Kasi maliliit na paa. Yan. Unahin nating isolda yung nandito gilid niya, dalawang gilid muna, tapos yung paa niya dito sa likod. Pakapit muna natin bago tayo maghinang sa mga paa, mga pins niya. Yan, lumikit na yung isa.